Kaya magandang araw mga kakusina. Ngayon, ipakikita ko sa inyo kung paano natin i-season yung ating bagong biling wok. Yan, carbon steel wok. So, bili natin kahapon. So, ano siya, 40 cm yung laki niya, yung diameter. So, pakita ko sa inyo kung paano natin i-season. 2 steps lang to guys, 2 steps. Una, hugasan muna natin yung ating wok. Hugasan natin ng tubig. Hugasan natin yung sticker. Yung sticker. Alisin natin yung mga excess oils, yung manufacturing oil, syempre. Alisin natin yan. Kaya natin hinugas. Then, kuha tayo ng tissue paper. Wipe natin yung yung mga excess na tubig, pasapa, bago natin siya ilagay dun sa ating gas range. Kailangan tayo siya para hindi magkaroon ng uling. Hindi nilagay siyang uling. Dahil wala tayong commercial gas range, so yung mga ginagamit yun sa yung ginagamit sa mga restaurant, kasi malakas yung apoy nun. Gagamitin natin ngayon itong ating home gas range, pero medyo mahina yung apoy niya. So kung dun sa typical na commercial gas range, 2 to 3 minutes lang yung itatagal ng ating pagpapainit nito. Dito aabutin mga 10 minutes bago natin mapakulay blue yung lahat ng kanyang mga paligid. Kailangan kasi natin hintayin na mag-turn into bluish black yung the whole wok. So kung mapapansin nyo, unti-unti nang nagkakaroon ng kulay, nag-brown na siya.
ating hugasan at saka tuyuin ng tissue yung ating wok. Salang ulit natin sa ating apoy. Ating kalan. And then kapag mainit na, gagamit tayo ngayon ng ating used cooking oil. Yung mga ginamit na natin, pinagprituhan ng baboy or kung ano mga pinagprituhan. So yun gagamitin natin dyan para magkaroon ng flavor yung ating sinisison na wok. So ayan, mainit na nga. Lagyan natin ng mantika. Enough lang para mag-coat dun sa ating wok. Then, kukuha tayo ng tissue paper. Ayan. So, ipunas natin hanggang sa ma-coat lahat yung ating oil. Last step na to mga kakusina para magkaroon ng non-stick yung ating wok. So, ayan. Then of course, lalagyan ng ating bawang, yung ating luya, of course, yung ating sibuyas. Sa ating unang pagluluto, para lang sa seasoning ng ating wok. Ito yung first aroma na nakakapit sa ating wok ngayon. Sibuyas, bawang, at saka luya. So, i-roast lang natin yan para mag-coat ng tuluyan sa ating wok. Ano yan? Nagkaroon ng ibang kulay yung ating wok. So, kung makikita nyo, meron ng kakaibang kulay yung ating wok. Maitim na siya. Blackish color, bluish black na yung dating ng ating wok. So ready to use na yan sa ating mga susunod na lulutuin. Non-stick na siya. So ito yung sinasabi natin na kapag nilagyan natin ng itlog ay hindi didikit yung ating pinipritong itlog kahit walang mantika. Maraming salamat guys kung kayo ay natuto sa pagsisisyo ng ating wok. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Pindutin lang yung ating like, share, and subscribe. Mag-iwan po kayo ng comment sa ating comment section sa baba.